So, ito yung aming railings made of tubular steel. So, itong ibabaw, sinadya namin siya medyo malapad. So, ito ay 2x3, no? So, 2 and 3. Ito is 1x2 and 1x1. So, ito, pipinturahan muna namin siya ng epoxy primer. And then, after nun, tsaka naman yung automotive primer. Automotive paint. And then, kaya namin ito medyo nilakihan. Ang purpose niyan. So, let's say, kung sa morning, no? Gusto mo magkape, may chance kang pwede mo pa ilagay yung drinks mo. No? So, habang nag-review ka sa labas, masarap ang hangin, pwede ka magkape. Okay? Uy! Nahulog. Yun lang, dapat lang tignan mo yung kape mo. So, kaya kung iniinom mo, baka malaglag mo. Kasi walang tinamaan. So, thank you guys. Kita sa video. And bit by bit, everything falls in the right place. Foundations we will lay amid adversity. The plan of the Lord will come to be. Time is now, and the harvest is ripe. The temple will rise.